Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Probable cause, nakita daw ng DOJ sa Deng Vaxia case laban kina dating DOH Secretary Garin at siyam na iba pa. Anti-palo bill author, hihirit pa rin na baliktarin ni Duterte ang pagkaka-veto. US, pinasalamatan ni Duterte sa pagkakabalik ng Balangiga Bells. Pilipinas, makakaasa na kasangga ang Estados Unidos kung magkakagyera sa South China Sea. Duterte, lalagdaan na ang batas na bubuwag sa road board. Dahil naman sa Momo Challenge, NTC magpupulong. Cyber libel case arraignment laban kay Ressa ipinagpaliban. China iginagalang ang employment policy ng Pilipinas. Albayalde, nilinaw na walang pulis na miyembro ng KAPA. Payo naman ng gobyerno sa mga nag-invest sa KAPA, mag-withdraw na bago pa ipag-utos na ma-freeze ang assets. At alkalde sa Samar at siyam na iba pa, suspendido dahil sa Yolanda Rehab issue. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now! Sang-ayon ba kayong si dating DFA Secretary Alan Peter Cayetano ang pumalit kay GMA bilang House Speaker sa susunod na Kongreso? Magandang hapon, mga suki. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Na-telecasted din po sa Pinoy Extreme Channel
Tulad po ng ating ina-anonsyo, ang Pinoy Extreme Channel po ay makikita sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa halos 1,000 pang iba't ibang mga cable companies nationwide. So, kasama po natin ang buong puwersa ng Lidonos Philippines at Pinoy Extreme Channel. Sa hapon pong ito, pinalilipad na ni Clarence Anday ang ating programa. Habang nakaalalay po si Earl Nico Dacame. At yung ating Operations Head Engineer Oliver Lico ay pinaandar na yata ang engine ng kanyang aeroplano. At yung ating Creative Director Mark Anthony Reynoso ay babalik sa Pilipinas by March 11. At yung ating namang creative producer Carlo Reyes ay nakahintay lang na siya'y pasabihan ng mga raratsadahin. Okay, sige. Ulitin natin ang ating survey question, mga suki, na pwede po nating pagsaluhan ngayong hapon. Sang-ayon ba kayong si Alan Peter Cayetano, dati pong DFA Secretary, ang maging kasunod or kapalit ni GMA bilang House Speaker sa susunod na Kongreso, mga kapatid? Ang ating mga telepono sa studio na pwede niyo pong tawagan ay 0927-494-217 497-365,000. Kontra, yan po'y welcome at respetado po sa ating palatuntunan, sapagkat ganyan po natin pinananaig ang tinatawag po nating freedom of expression. Unahin na natin, mga suki, ang mga importanteng balita ng araw. Construction site sa Cagayan inatake po ng mga rebelding NPA. Detalye hatid na sa atin live mula po sa Tuguegarao City sa Cagayan. Yes, Paul. Magandang hapon. Nagalit ng husto si Cagayan Governor Manuel Mamba sa ginawang pag-atake ng mga New People's Army o NPA sa isang construction site sa Alcala, Cagayan. Sa ulat ni Region 2 Police Regional Director Brigadier General Jose Mario Espino, sinunog kagabi ng mga rebelde ang 6 na heavy equipments na pag-aari ng Kamya Construction Company. Kabilang sa mga heavy equipments sa sinilaban ay 3 mixer, 1 pison, grader at dump truck na ginagamit sa pagsasamento ng provincial road sa nasabing bayan. Sinabi ng gobernador na tanda umano ito na ayaw ng mga NPA na umunlad ang pamumuhay ng mga mamamayan sa pamamagitan ng pananabotahe ng mga mahahalagang proyekto ng gobyerno. Tiniyak naman ng punong lalawigan na hindi magpapatinag ang provincial government ng Cagayan sa karasang ginagawa ng mga rebelde at hinikayat niya ang mga mamamayan na lalong suportahan ang pamahalaan. Una nang sinunog ng mga NPA ang mga heavy equipments ng Pulsar Construction Firm na kontraktor ng Baggao Road sa parehong probinsya. Mula sa Tuguegarao City, Cagayan, Paul Lopez, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Paul, sa report na yan. Galing po sa Tuguegarao City sa Cagayan. Wala pong matutuwa dyan sa pinaggagawa po ng mga NPA. Nakakabwisit, ano? Imaginein po ninyo ang halaga ng isang heavy equipment, milyon. 3 milyon, 2 milyon. Tapos aabuhin lamang, susunugin lamang po ng mga rebelding NPA sa hindi po natin maintindihang advokasya at ideolohiya. So ano mangyayari? Tigil ang construction na effort, ang project matitigil. Ano ba yun? Nanghingi, hindi nabigyan? Mamaya kakausapin po natin yung battalion commander ng Philippine Army dahil meron palang kahalintulad na nangyari na dyan sa Cagayan, bakit naulit pa rin dyan sa Alcala? Ituloy muna natin ang balitaan. Samantala, 8 Chinese nationals arestado na po ng mga pulis dahil po sa illegal online gaming casino sa Makati. Report at detalye ng balita hatid na sa atin ni Jose Coy Laura. Yes, Coy?
Kasamang Errol, arestado ng mga elemento ng Regional Special Operations Unit sa pangunguna ni Police Colonel Rogart Campo, PNP Anti-Cybercrime Group at Intelligence Division ng Bureau of Immigration sa ilalim ng direktiba ni NCRPO Police Director Major General Guillermo Eleazar ang 7 kalalakihan at isang babae na pawang mga Chinese nationals na illegal na nag-ooperate ng online gaming. Nitong gabi ng Huwebes ay sinagawang search operations sa number 22A Briones Street, San Lorenzo Village, Barangay San Lorenzo sa lungsod ng Makati. Nakilalang mga naarestong mga sospek na sina Li Chenchen, Hong Yu, Li Huimin, Kai Jan, Li Qinjin, Xiong Yaoli, Li Yufei at isang Peng Chun. Ayon sa panayam ng media kay Police Director Eleazar, naghain ng search warrant ang mga otoridad galing ng korte sa bahay ng mga sospek matapos na makatanggap ng ulat na mayroong nagaganap na online gambling casino sa lugar. Kaya't agad umanong nag-imbestiga ang mga pulis at napag-alaman na hindi rehistrado sa PAGCOR at sa Makati Business Permit Licensing Office ang nasabing online gaming casino. Nasamsam sa ginawang paghahalughog sa bahay na tinutuluyan ng mga sospek ang mga desktop computers, laptops, modem, router, mga cellular phones at mga passports na ginagamit ng mga ito. Pansamantalang nakadetine ngayon ang mga inarestong sospek sa opisina ng Regional Special Operations Unit Headquarters sa NCRPO at mahaharap sa Section 6 ng RA 10175 o Anti-Cybercrime Laws in relations to Presidential Decree 1602 amended by RA 9287 o yung tinatawag na Anti-Illegal Gambling. Ng police operation through implementation ng search warrant ang joint units ng Regional Special Operation Unit ng NCRPO with the Anti-Cybercrime Group and the Bureau of Immigration dahil doon sa reports nga na mayroong mga foreign nationals, particularly mga Chinese nationals na nag-stay dito at meron silang mga ginagawang online illegal gambling. So based on the information that we received, nag-verify tayo sa Business and Permit Licensing Office ng Makati at na-find out natin na hindi sila registered entity. Mula dito sa National Capital Region Police Office sa Taguig City, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines reporting. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Koy! Well, dyan po sa lungsod ng Maynila, nagkalat po ang mga ganyang mukha. Naalala mo, Clarence, nung nandun tayo sa may Palasyo de Maynila, sa 7-Eleven lamang, punong-puno ng mga tumatambay ng mga ganyang Chinese na hindi natin alam kung may mga permiso sa pagtatrabaho sa Pilipinas. Yang lugar na yan, ng Maynila, nandyan po ang Department of Labor at nandyan din po ang Immigration Bureau. Mabuti pa ho ang NCRPO nagtatrabaho. Congratulations kay General Guillermo Eleazar. O, kailan din kaya magpapakasipag ang mga taga-DOLE, taga-Labor Department, magsama sana pati yung mga taga-Immigration Bureau. Napahiya po ito kababayan ko po ito si Presidential Spokesman Salvador Panelo. Napahiya siya doon sa kanyang statement na wag daw tayong basta-basta magdi-deport ng mga illegal Chinese workers kasi baka nagsalita po yung tagapagsalita ng China na wala daw, ginamit kasi na sangkalan ni Secretary Panelo yung China, itinanggi bigla ng China na wala silang binabalak na ganon sa sinabi po ni Secretary Panelo. Ayan kasi. So, gawin nyo na lamang po ang mga trabaho po ninyo, mga taga-Immigration Bureau, taga-Labor Department, at mga related pang mga ehensya para panatilihin ang mga, kung may mga nagtatrabaho dito ang ibang lahi, ay dapat lamang naman na legal at may mga papeles at dumaan sa tamang proseso. Ayan. Kung may mga Pilipino naman sa abroad na lumalabag din, wala tayong magagawa eh. May batas din sila dun eh. Di ba? Kung yung mga wala pong papeles sa abroad ng mga Pilipino, nadideport eh. O ayan. So, sige. Congratulations ulit kay NCRPO Director General Guillermo Eleazar sa kasipagan. Sa iba pang balita mga kaibigan, antabayanan po ninyo sapagkat marami pa tayong ipapanood at ipapaalam po sa inyo mga nangyari sa maghapon.
Ulitin natin yung ating survey question mga suki. Sang-ayon ba kayo na si dating DFA Secretary Alan Peter Cayetano na taga-Taguig at malapit sa Pangulong Duterte ang siyang maging kapalit ni GMA bilang House Speaker sa sunod pong Kongreso? Balikan ko po kayo pagkalim paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.